Hello guys, welcome to my channel again. Now, tignan nyo, ang kapal ng snow na naman. Aray ko, ang kapal na naman ng snow. So welcome guys to my channel. Please, if you still not subscribed, subscribe po sa channel ko, My Journey in Canada. Maglalakad na naman tayo pa uwi. At the same time, malamig. And buti na lang tumigil na bago ako umuwi. Ang lakas ng snow. Kaya yan, puting-puti na naman. Puting-puti yan kanina. Talagang hanggang alas 4 ng umaga. Hanggang ano na, 6:45 ata saka tumigil. Yan. Tapos wala pang nagplow sa sa kalsada. Aray ko. Kaya yan. Punong-puno pa ng ice. Ano? Hanggang saan yan? Grabe. Ha? Wala kasing nagplow. Tignan niyo ang daanan ko. Dinaanan ko. Ang kapal ng snow. Pero mamaya ito malilinis na rin naman. Tsaka yung langit maliwanag na. Tignan nyo ang langit, maliwanag na siya. Kaya mamaya wala na yan. Dinaanan ko guys, tignan nyo, kitang kita kasi ako lang kasi ang dumaan yan, kaya kitang kita siya. Wala pang dumaan, ako pa lang. Ako pala ang dumadaan dyan. Ayan. Kitang kita. Pupunta pala ako guys. Kukunin ko yung in-order ko na chicken feet. Yeah. Kasi gusto ko magluto ng chicken feet. Mamaya papakita ko sa inyo. Ang chicken feet kasi dito malinis, maganda. Hindi kagaya sa atin na parang may kalyo na. Dito hindi. Maganda. Okay guys. See you later. Tingnan nyo guys, lahat ng sasakyan na coveran. Cover lahat ng sasakyan. Sa lakas ng hangin. Hello guys. Welcome back. Yan na yung chicken feet ko. Yan na siya. Yung dalawang balot iniligay ko na sa freezer.
Ang layo kasi ng kinukuhaan ko ng paa, kaya yan, nag-order ako ng 12 pounds. Tapos pinagbukod ko ng 4 na plastic. So nilagay ko sa freezer. Yan. Para pag gusto kong magluto ng chicken feet, meron na ako. So yan guys. Yan yung lulutuin natin. Pero babawasan ko itong lulutuin ko ngayon kasi ang dami. So mamaya, ipe-pressure cooker ko itong iba. Kasi ang ganda kasi yung sa Pilipinas may mga kalyo-kalyo na, dito wala, ang linis. Malinis siya. Hindi kagaya dun sa atin na may mga kalyo-kalyo siya. Dito wala. Malinis. So ilalagay ko ito sa freezer. Tapos mamaya gagawa ulit ako ng juice. Tsaka nakabili ako ng dito kasi talagang pure honey talaga siya. Ayan. Nakabili ako. Mahal. $9. Pero sulit naman kasi ang nakausap ko mismo, yung nagtitinda mismo nito, yung beekeeper daw. Beekeeper daw siya. Then, dalawa. Ayan. Ano siya? Ewan ko, isi-search ko to sa ano, kung anong ibig sabihin, kung paano ginawa ito. Tapos ito, blueberry. Nagtanong ako sa pinagbilhan ko kung ano, bakit may iba-ibang flavor sila. Sabi niya yung honey daw, doon daw sa blueberry gumawa, nag-ano. So, let's see. Isi-search ko yan mamaya. So, yan guys. Lilinisin ko siya. I want to have 1 cup of... Ay! Aray ko. Aray. Aray! Shock! Ang sakit. Where is that? Ang sakit. Yan guys, yung paa. Diretso ko na siya i-aadobo dito. Kasi, hindi ko na siya iginigisa, hindi ko na siya, dinidiretso ko na lang. Basta nilagyan ko siya ng luya, nilagyan ko siya ng paminta at saka toyo. Yun na. Hanggang sa may tubig pa kasi siya. Patutuyuan ko konti. Then, okay na siya. Malambot na siya. Okay guys, yan na yung chicken feet natin. Malambot na yan. Buto na lang ilalabas ko niyan. Yan kasi yung ano ko. Kaysa doon, may iba kasing nagluluto, hindi nila pini-pressure cooker. Ako nilalagay ko sa pressure cooker. Then yan. Pag malambot na siya, nilalagyan ko na lang siya ng toyo, luya, paminta. Then, okay na. Luto na siya. So, kukunin ko lang yung ano ko. Kasi kumakain na ako, gutom na ako, nanginginig na ako eh. Then, aanuhan ko siya paparisan ko siya ng tinapay. Kasi yung kamote ko, sweet potato ko, hindi pa siya naluto. Kaya, ano na lang, ihahalo ko. Parang mali. Parang may mali siya.
Naalala ko yung anak ko, si Nico. Ay nako, pag nag-ano kami nito, gustong gusto niya yan. So, yan. Nasa lababo siya kasi inano ko. Itong pressure cooker ko, guys, nabili ko lang $2 sa garage sale. $2 lang yan. Eh, ang mahal ng pressure cooker. Nabili ko lang siya. Ayan, kamote. Sweet potato yan. So, ayan. Yung juice ko, gumawa ulit ako ng juice. Ganun din, pero walang celery. So, yan, kain tayo, guys. Please, guys, thank you so much for watching my video. And if you still not subscribed, please subscribe to my YouTube channel. And thank you so much, and God bless us all. Bye!